Hen yan, di ba sir? Ito, Hen yan. tak. Ayun yan. Ayun, mga kadimon. Ayos. Yan ang mga ano. GPS yan. Kaya pala ang mahal, no? Tayo. Pangalawa na ako. Tabi. Patul yung paa mo. Sarap po. Pag ganyan pa naman si William, guys. Pag naka-lock on na yan, magulat pa rin tayo, Brad. Pupunta pa ba mas FF dito? Baba na. Bobby. Green. Bobby, ka. Galing, alam kung saan babagsak ha. Hi, girl, too. Oo, sino yan? Si Polly ba yan? Wali. Lugong yung isa niyo, sir. Iba yung tunog, oh. Parang GTC yung naiyak niya, no? Ay, Jen. Patangon yan. Ang ganito. Nasaan yung ibon ko? Hindi, isang AJP. Green siya, no? Pero ang laki niya sa GCC, sir, no? Malaki. Aros kasi laki siya ng Ito SL. GTC. Pero kasi matanda na to. Ganda ng rope. Oh, Ano, matapang. tapang. Pag may GCC ka ha? na-adapt niya yung sa GCC. Muna, walang lipad na yan eh. Balik na yung lipad niyan. Patay, may Polly pa. Ay, map, madami. Tingnan mo yan. 1 year na to eh. Wala pa din. Sana cock and hen yun, no? Parang. Ayun si Lupe. Ayun si Max. Alam mo, tinakita mo na yung SCX GCC? SX GCC. Ayun, no? Kay Sir Alex. Ayun, no? Yan. SX GCC yan, sir. Oo. Kaya pa lang to. Parang kala mo si Beer na maliit. Paglabas. Hindi naman banso. Oli. Sarap. Alam, mga ibon mo. Dito sa akin, Brad, sa baba. Hi, Jen. Good bird. Dala ko pala yung ano mo, nakita ko na yung orange na pack. Ito yung bago ko. Ito lang din naman. Laptop ko. Ang pipili ito pag ganito. Iya. Ito tayo. Nagpapababa pa ito. Okay lang. Max. Max, Dupi. Lem. Lem. Pangalan lang ha. Ayarin mo yun, oh. Nakima mo. Kamatakot. Brad. Tumabay si Lepi. Dupi. Pagod.
Dupi! Ayan. Balik! Ang green ah. Green! Ano mo ba? Yeah. Lupi! Huli. Wala si Arp. Wala. Ay, may GCC. Come. Diyan mo. Huli. Come. AC na. Ayan. Bird. Arp. Nandun na play mo. Nagkuhan ako ng makawin. Hindi ko rin napansin yun, yung mga ibon na yun. Green. Nagsosulo ka talaga. Come. Ayaw mo na magkasama. Ayan. Ayan. Dito. Ow! Na-miss ko lang si JB, sir. Oh, Nel! Ayun na. Okay, dali, nakasagot na. 1, 2. Yun. Nakita na nila? Babalik na siya. Tagon yan. Again. Dito sa balikat ko. Good bird. 1, 2, 3. Huli! Nalagpasan mo ako ah. Huli! Aigel! Tama talaga ako ng hila sa ilim eh. Mahula talaga ipo ko eh. Kasi hindi mo taga pa. Ang flyers eh. Tara, lahat ulit. Doon kaya bang tayo ba? Lahat na. Okay, babay ko. Gagawin ko. Thanks, sama niya na, no? Gagawin ko. Sama ka. Mag-aano na lang ako sa inyo. Mag-vlog na lang ako. Oo, kasama ba ito? Makapal ko niya, ha? Direksyon ano? Gago yung Ay, ayun si Nigel. Ayun. Wak. Pak! Meron. Isa ko na iwan. Sige, sabi mo. Aray ko. Ina mo. Max yan. Hindi mo kasabihin sa matapang yun sa Roberto. Parang matanda. Mapungay. Sino ka? Sa ito, Sir Alex? Nigel! Hi. Nigel! Nigel! Di ba? Parang mapungay yung First ibon. effort niyan sa ano, di ba? Kahit Ito naman. nagsisang. Sa, hindi, sa first, ay bago ba yan? Bakit ito? Asa yung una si Nigel? Nandun sa bahay, ligon eh, walang mga pakpak. 1, 2, 3. Seryo. Dupi! Seryo naman sinabay ko. Wala pipito, tawag lang. Alex, come! Pagod na yung African Grey ko. Oo, lumayo. Kinakabahan ako. Seryo naman sinabay ko, Alex eh. Andiyan naman eh, no? Oo. Una pa nga eh. Balik. Rio! Balik. Rio, come! Nigel! Good bag. Bird! Katansin! Dupi, labas ka na!
Jopi! Mao! Ngayon lang ba ulit, ano? May nag-dive ba? Ngayon lang po. Sinabay mo si William? Labas ko, parang lumabas mo yung akin. Makikita. Hindi gusto mo yun, Tay. Hindi ko sabi kinakain yun para sa... Luto mo ka! Ox! Hi, Jen! Nagre-recharge ka lang. starter! Nagre-recharge ka lang. Mamaya makapuno ka na ng ano. 26. Oh, yung ano, pang malakasan natin. Ano lang to eh. 15 seconds na dapat hawak to. Pag hindi, nanuno ka na. Wala pa mang seconds. Okay, 1. Ayun o. 1, 2, 3. Barbie, sabi ko na. Kakatail ka? Pagod na. Lapit na ako ng kakatail ah. Hi, Jen! Iyayang